States is Relation, and welcome and welcome back to my channel. For today's video, ay mag-unwrap tayo ng materials na binili ko sa Shopee. Since hindi naman siya box, kaya hindi unboxing. Dahil alam kong excited na kayo at excited na rin ako, let's begin! Paper at pang-highlights for almost 400 pesos lang. At ngayon, magsalo natin. Huwag yung mag-alala nakasanitize na to. Safety first. Oh no! Nakabalot siya sa bubble wrap, pero munggol. Munggol yung brown. Cartoon yung pala yung munggol. Ang daming body. Ito na, guys. Ito yung diamond charcoal pencil natin. 20 isa. Yun na nga, 20 isa. Kaya dalawa na yung binili ko. At parehong soft to. Kasi ito naman yung pinaka-dark na shading ng charcoal pencil. And I think ito yung pinaka-murang charcoal pencil na nakita ko. Kasi yung diamond charcoal pencil na binili ko last, may 70 plus yun. At yung ibang brand na ng charcoal is nasa 100 plus na. Kaya, sana maganda yung quality. Ngayon, bubuksan naman natin yung pangalawa. Expected na nandito yung paper at yung pang-highlight. Naka-bubble wrap siya. At makikita niya yung vellum board. At meron pa message. May message tayo. May card. Tada! Nakalagay dito. Thank you! We greatly appreciate your order here in my shop. It's our goal that you are always happy with what you bought from us. So feel free to leave 5-star or reviews or suggestions. Hope that you always recommend us to your friends. We look forward to have you again. Have an artistic day from Arts Moco. Sa kanila talaga ako bumibili ng materials. Kaya alam kong okay yung product nila. Ito na! Ah, naiwan yung pa-highlight. At ito yung pang-highlights natin. Naka-bubble wrap din siya para hindi siya masira. So ito yung vellum board na merong 200 GSM at 10 shades. At yung size na is 8.5 by 11. At ito naman yung pang-highlights natin. White ink from Sakura Jelly Roll. At sa wakas, tapos na natin i-open yung mga materials at thumbs up sa quantity niya at tingnan naman natin sa quality. Kaya, let's go! Ngayon guys, ay isa-sharpen muna natin itong charcoal pencil since hindi pa siya natatasahan. At gagamit tayo ng sharpener. Yung ibang charcoal pencil ay nadudurog siya or napuputol pag sharpener yung gagamitin. Pero try natin to kung okay ba siya. At ngayon, tasahan na natin. At tinanggal ko ito para mas clear yung kung ano yung nangyayari. In fairness, hindi siya nadurog kahit ang tulis na niya.
Kasi yung ibang charcoal pencil ko, pag sharpener yung gamit at ganito katulis, napuputol na. Kaya, ang ganda na. Gamit tayo ng papel de liha para dito natin i-sharp yung lapis para maging pointed siya at yung powder niya magagamit pa natin. At dito natin ilalagay sa container ng tawas. Tapos na at ito na siya. Naging powder na. At ngayon, i-open naman natin yung Orange Volume Board. Orange yung brand niya, hindi yung color niya. Ito yung volume board at ito naman yung words. Magkapareho lang sila ng texture pala. Kaya kung walang volume board sa bayan nyo or sa lugar nyo, mag-works na lang kayo. So guys, isa-swatch na natin to. Ito yung itsura niya pag dinidiinan mo. Ito naman yung hindi. Napakaganda niya. Ngayon, tignan naman natin kung madali lang siyang i-blend. Ito yung brush at ito yung blending stamp. So, magsimula tayo sa blending stamp. Wow! Hindi ganito yung sa Derwin at hindi rin ganito yung sa Maris. Ang ganda! Na-blend talaga siya! Yung sa Derwin kasi pag nilagay mo siyang ganyan, merong durog-durog na piece. Tapos pag i-blend mo siya, ano, light lang yung blend. Ngayon, ito naman yung sa brush. Ang ganda niya talaga. Wow, ang ganda niya talaga. Wala akong masasabi. Nakaka-amaze. Tayo natin ipag-compare yung mga charcoal. So, ito yung sa Derwin at ito naman yung sa Maris. At i-blend na natin gamit ang brush. See, hindi siya blendable. Ito yung sa Maris. At ito naman yung sa Derwin. At sa nakikita nyo, pag i-blend siya, meron siyang durug-durug. At dumako na tayo ngayon sa conclusion. At disclaimer lang ha, sinasabi ko lang dito yung mga observations ko. In overall, napakaganda ng quality at quantity niya. Yung sa charcoal pencil, although na kinabahan tayo ng konti kasi Mongol yung karton na pinaglagyan sa kanya, pero napakaganda pala ng quality kasi ang dark ng shading niya at blendable siya. At yung sa volume board naman ay na-conclude natin na pareho lang pala yung texture niya tsaka yung works. So hey Estates, abangan nyo ang susunod natin na video kasi magpo-portrait tayo gamit ang mga materials na to at kasali na rin yung pang-highlights kasi hindi pa natin yun nare-review. At first time kong gagamit nito, kaya super excited ako. I hope you like this video and hit that notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko na video.
Also, if you still haven't subscribed me, please smash that subscribe button and comment for shout out at i-comment nyo na rin yung mga gusto nyong content. Again, subscribe, like, comment, and share. Bye, A-Sticks!